Be, kaya ano ko na naman nagsisinilig di gawas? Kaya ika't babayi. Han, kaya ano ako nala pero mamitit na nuhugas din na balay? Kaya ikaw nga nit babayi. Han! Tutoy ka na ko pag-drive. Please! Ayaw lagi. Kay babayi ka. Ha? Kinabuhi naman yung babayi. Pa! Yan ko na naman nalalaba. Lawan-law na lang. Kay ikaw nga nit babayi. Ha? Kaya ano ba? Ano ba nagsiring? Diri basta-basta. Bawal! It's sarado panunahuna. Bawal judgmental. Kung sarado pa, abrihin na. Tara, pag-istorya kita. Open ang kulong pa ating nagtanan mga kasamtayan. Anulat kita para ato pag mga episode para yan na Yes. andaw. Open ang kulong pa partner Mike. Mau pwede ako na kulop maestro nga naton mga mamarati. Siyempre, mau pa nga kulop sila ha. Ay, iyo nga tanan. Yan ang bulan, ginsisilibrar natin usang special nga okasyon. Amin yung tinatawag nga International Women's Month. Women's Month yan ang bulan. Yes. Ano daw? Kano Women's Month? Kano wari Men's Month? May Iba man yan ito kanina, may dito men. CR, may women. Yeah. Pagka-unfair lang ito para mo yung mga lalaki. Pero ligat kita ng storya ako ka open mic. Singpa man kay masyado na celebrated it pagkalalaki. At babae itong baga gintatagay ng importansya. So, Uy, partner, bakit gusto ko mag-testing pag yung babae ko na not-feeling? tikitan ka na lang yan. Ay, na rin nga. So, ano lang ganun eh, bagan, it has been a struggle para kababayan ako sa time. Iton struggle for equality. So, Struggle for equality. yes. Karong sigon, bagan for the longest time, itong kababayan na need in recognition nga maging equal treatment pagkabot iton hada mo nga butang. Kay across time, in the past, nag-i-struggle itong kababayan na kayong kukonsideran mga kababayan ng mga secondary class citizens. Secondary class citizens. So hato mo na nga panahon, kung baga papakayanan natin, kaya no nga bagan until now, it's still a struggle. Okay? So nasa ring manadto no nga panahon ko no, kung bakang kikita, bottom line lang ini kaya no nga consider nga second class citizen kababayan, kay tungod ko no, ang theory nga sinasinga, it's because of the capacity of a woman to bear a child. Panganak. Panganak. Amo nga niya nakakasiringit kaurugan nga maluyat babae tungod dito. Nasa nga nga, hatuno nga panahon aton imagine kadto kita balik kita aton pinakauna nga civilization nasa ring man. Ang babae tungod na iya kapasidad panganak, ha moment nga nagbuburod iya, ha moment nga bago iya nga panganak, amiton panahon nga very vulnerable iya. So, at iya vulnerability, ito nga panahon, ginkonsiderahan mga lalaki nga amiton iya pagiging weak. So, for instance, sangkay, Week ngayon it pagkaanak, bakit na-disagree man lot akit? nasa ring man. For instance, atong una nga panahon, ang nature han tao panginabuhi ang tinatawag nga hunters and gatherers. Ang mga babae amin rin namumurot ng mga pagkaon like wheat, itong mga barley, etc. etc. Ang mga lalaki naman, hira itong naghahantin animals. Naghahunt. Oo. So, panahon nga may adaso nga ditong arrangement, ang panganganakan babae at iyang pagbuburot, diri yaging papaupod ngadtuhan pag Magbukat ng mga Trabaho. taraon, sugadit pamiling pagkaon. correct. Kaya no, May dato partner mo na dinosaur mo. waray Waray pa. Kaya nato nga panahon nga singpa man, iton sequence, iton pag-ulputan tao, uri na ang tao. Pero may buhaya na adto. Most probably. So, ang sinisiring natin nga, ito nga kahit ka-vulnerable ang babae, ito nagbutang ang babae, usa nga position, arrangement ng society, na nare-reserve lahat usa nga mga trabahoon, mga roles, and iya ginbubutangan. So for example,
Ang babae, di rin pwede magbuhat hin mga magbugat nga trabahon. So kapag kita ang lalaki, Panimalay ka la. kapag kita ang lalaki, amo itong rason kaya ano nga, weak ka kay diri ka pare sa amo nakakagbuhat hin Tama. mga magbugat. Okay ka kalabalay. Oo. So makikita natin tungod dito nga mga gender assignment or roles or as itong mga stereotyping. Bisan na yan nga panahon, nadadarata pa ito. For instance, din aton Pilipinas, itong mga anak na babae or itong mga babae, may ada mga expectation sa ira, stereotype ng mga roles. For example, ang babae, ang mga trabaho ng babae, for example, na balay, hira itong nanuhugas. Hugas. Hira itong naglalaba. Yes. Hira itong Nanlilimpyo. naglilimpyo. Okay. Pagkabot naman na panrabahoan, ang mga babae expected lang amo ini nga nature ang babae, nature nga trabaho ulit mo pwede. Diri ka Kabulig. pwede, kakabulig. Diri ka Uy, pwede. shout out ang mga matigiting ng mga kabulig at ang panimalay. Oo. Proud ako kay iyo. Diri man nato discriminate kay haros kita nga tanan na may mga kabulig. Kababay ng pagod. Usay pa dida gihapon nga dugang nga ang mga babae bagan unlikely nga aadto ra usa nga trabaho nga kanang panlalaki quote unquote kay may mga trabaho kuno nga panlalaki. So adto nga ni reto dito nga trabaho igin kakapausay ra. Okay? So ito nga bagan until now it has been a struggle even itong tanan pag-shout it babae itong equal rights. Pero maestro, mati ko. Kung nadipindi dat kay titsurat babae, kung mahusay, okay la. Baka di ka mo pagtrabaho ka mo hamon. Pero kung babae maraksot, pangin kakadiri na nga ni. Bawalin na mo kay kanan mga lalaki la din eh. Pero kung may ada din ni dagkut kabubuhason, actually, karawat tayon. actually tiya nga mo sinisiring nga for example Diskriminasyon na di ba? that it features it babae, for example, at tinuod la, itong standard of beauty itong babae, diri kay actually ang babae na singa mahusay ko, kundi nakabase han standard han beauty han lalaki. Han lalaki. For instance, this is a trivia na sa ringman. May daw sa nga kultura Chinese nga itong era mga babae itong una nga panot, tinatawag nga lotus feet, ito nga Okay, naging mga gutyen tiil. yung papasulod. Actually, it was actually ang lalaki ang nagsiring nga, this is beautiful for you. Ini, mahusay ka kung sugad Kung kayo. itim tiil amo ito, kamutik. Hay mga culture at ibang babae nagsusulutin mga rings din para Para mapaliw. mataas ito. Hindi kasi rin nga mahusay ito. Ano mga lalaki? Lalaki. May dalawang dito, maestro na nakakita ko sa side of Africa. Gipapa, bubuhot ira din ni baba tapos gipapa halaba. Correct. Para mas mahusay ko nila kung mas halaba. Correct. So, nagawa ito dida, ang concept of beauty is something that is assigned by men to women. Oh. So makikita natin nga for the longest time, women have been struggling kung paano i-voice out itong amon boses, kumbaga amon boses para kababayan. Tama ka partner kay may na naton i-interviewon. Yes, may nakita yan na special guest actually. Usang epitome, usang example, yun usang babae nga very empowered woman. Empowered woman. So ang natin guest for today, nag-iedad hin 45. May daniya duha nga anak, usang self-made woman. Single mother? Single mother. Usang self-made woman nga nagtatrabaho with usang nga working environment nga. Mga panlalaki nga trabaho. So ato niya pamatian nganhin siguro may nakita kapupurutan hin masing pa mga lessons in that. All right, take it away. Dumako ako close, very very close to my dad. Hiyaan akong gindakuan. Ito pala father. I'm not really close to my mom. And then hiya nagdisiplina akon what time to wake up, what time to sleep. Tapos kumbaga totally an akong childhood is with my dad. Nagka-asawa ako as early as 22 years old. Since engineering an akong course nga ginkuha, diri ako masyado masyado magustuhihan akon ma'am. Tapos naiha ako akong pag-eskwela because naapektuhanan akon kawarahan akon papa. Nag-abot ako instead of 5 years, nag-abot ako 6 years college. Sumaringan akon mama. Stop na pag-eskwela, pero almost graduating na ako. Stop na pag-eskwela kay makarawod nga imong gindadata burod ka na. Sabi ko, no, ma'am. Diri ko ini dapat bayaan
kay akon ini responsibilidad. Nag-stop yung mama pag-suporta akon. May daman ako nakuha from my dad. So, saring ko, okay na inihiya nga financial support para ha akon tungudan kamatay ni Papa, may ako nakuha. Hantay nga nagdadako ako with my dad, parang naging responsible na ako, naging strong na ako, nga daan. So siguro, apektado ituhan pagpadakuhan akon father. Nag-pursue talaga ako ang akong dream. Nabisan ako, nagburod na, nagpupursue lagi hapon ako. Paggawasan result, nakapasar ako. In take one lang, nagpasar ako. Na ako mismo laan nagsuporta na akong kalugaringon that time nga. Almost, pero na lang, 6 months na lang ang ito. So, umabutan time nga an amon relationship liwat han akon husband naging diri na maupay. One reason is nag-training ako because I am in the Bureau of Fire Protection, prone mas urog ang lalaki, dominante ang mga lalaki. So, di rin maiwasan ang selos. Out of 200 plus na trainees, I think 6 lang kami nga babae. Hiya ngayon, di rin ngayon, amay da ngayon ginihimo nga di rin maupay. So, kuan ituhan ako, na witness ito tananhan ako na mga anak. Very difficult nga struggling ang pagpadako han teenager, han kids, especially nga boys. May ada mga discrimination. Oo. Siyempre, it but strength it babae, but strength it lalaki. Especially in fire operations. So, medyo diri gihapon nakakarawat danayhan amon mga male nga mga personnel. Ginkakadila kami as second line. Syempre hirap front line. Diri kasi nga tanan nga work is kayahan lalaki, which is may dagod talaga weakness gihapon ng lalaki. Nga kayahan babae. So han akon and 20 years of service, damo gihapon ang mga struggle nimo nga ma-encounter. As a single mom, na-work ako na yung mga linalaki nga trabaho, and then at the same time, nagpapadako na akong mga anak. I'm always open to my boys. Kung ano ang akon na problema ha office, open ako era. Kung ano ira liwat problema ha akon, napakian na ako. Na-accept na gihapon kay naprove man gihapon naton nga mga kababayinan nga kaya gihapon naton maki-level ha ira para ha mga iba nga kababayinan diri nga tanan nga panahon nga may daiyaya ay isisiring or iko-comment nga negative ha iyo kutubla ka mo dida. When there are negative comments na nare-receive niyo, make it a challenge. Especially kung na-comment ta aton is mga male. Kasi, na diri nga tanan nga panahon, ang lalaki makusog. All of us may weakness. All of us may weakness. May weakness gihapon ako, may weakness kada tagsa aton. So just be strong and face all challenges na aton na experience. Alright, damo nga salamat, Ma'am Cristina Tampil. Grabe, no? Grabe, pares. Grabe. Very inspiring ang niya kinabuhi. Gusto ko na maging babae. Para itong bagayan na lang nagsunin, at itong aton ba bisita yan ha, Ma'am Cristina Tampil Lelis, 45 years old, is a senior fire officer 3 atong Bureau of Fire Protection din sa Tacloban City. She is actually an engineer by profession. Right? Wow. So kung makikita natin, nagkala kita hinsilit, nagkala kita hilingan, usahan kinabuhin, usahan ka babae, struggle at the same time, kung paano ang reception, usahan ka babae, usahan ka male-dominated environment. Okay. So, I hope dapat yung number 1 for today.
Pero bago kita baga mag-close in, ngayon natin pasalamatan ang aton major sponsors. Ang diri, pero may kita ginlulugi, pero may kita ginpapainuhan. Nga permanente nauubos Bago pa magtigan. bago pa magtikam. Siyempre, damo nga salamat, Descanso Cafe. Hello? Excuse me. Ino nagtimpla ni nga kape? Wala, ikaw, sir, mapakyanan lang ako, sir. Ikaw nagtimpla ni? Yes, sir. Sana, duman ka. Parasak. Thank you, sir. Kilala ko ikaw, sir. Oh, salamat ha. Iba mo talaga Descanso Cafe. Alright. Thank you. Okay. Sa prank. Ganado ko dito at pag-diskanso basta nakakahigop kita malaom-laom Malablang. nga kape hatak loban. Para natin parting words, siguro few words before kita mag-end. Nasing man, paano ba i-view ang equality? Equality should not be viewed as if kay parehas kang makusog, ikikitaon niya parehas ang strength. Okay. Equality should be viewed like itong usa ka kamot. Okay. Lagi partner. Kakamot, Bina. may ada lima nga tudlo. Kada tudlo, iba't size, iba't kahalaba, Iba't era function. iba't era function. Pero each finger contributes how working ang kabubusan nga kamot. So, amin dapat natin bagantagan yung panunahon nga diri kay babayi, diri niya kaya. Diri kay babayi, Pero ang ginsiring ni engineer Diba? kanina, ni ma'am, nga may ada may function. daniya ngayon function nga mas excel it babae. Or- Kadiri ko masyadong panhit lalaki. Or may danira specific function nga suitable para era pero diri pwede kitaon nga weakness ito yan. Yes, Kay diri kita yes. paprehas. Okay? So ang diri ka paprehas natin is not to be viewed in terms of strength, In kundi terms of strength. ikikitaon natin nga iya mako-contribute to society. Society. Oo. So hopefully ang aton mga viewers nagkaanahin pag-intindi nga kababayan ang diri dapat siplatan nga secondary, siplatan nga weak weaker sex, kundi Pagduya, hira. ma-appreciate kung ano ang era mako-contribute Aton society. Oo. So kay may danira special nga mga what you call this one, contribution to society. That's why kinkikilala hira yan ang nga bulan. Yes. So ginrera tatagan natin nila in recognition kay mahitungod nga across time tinuod lang damo nga mga contributions ang nahatag sa aton han kababayenan. So yan ang nga panahon kinikita naton Damo. there are so many world Yes, leaders nga yes. kababayenan nga Damo, nagpapakita damo, gilas. Yes. So di na Pilipinas di rin na natin maiiyap siguro pero dadamo it aton mga empowered women nga nagko-contribute hiton aton nason. So much praise para naton mga nanay. Yes, ang ato mga nanay, Ang nanay, kabukton mo bayan at mga ang uyaw. kabutuan, ang mga uyab tida. Mga uyab ko na no. Ang mga uyaw, ang mga legal na. Ang mga legal, yan. Ang ato na mga working committee ng mga kababayan, no? Damo nga salamat. Damo nga salamat. Ikamo, bida, yan ang bulan. Amo ngay anya may ada Women's Month. Now I know. Kahuna ko nga lalaki lang ang tanan. So ayan before kita matapos, maestro, nga tanan niya mga viewers. Yes, yan, in-invite mga ka mo namon bangers. pag-like. Like and subscribe our official YouTube. And Anwaray Official. Siyempre, Facebook page yapon. Anwaray Official. Damo nga salamat. kuhan for dito iyo expression iyo opinion, iyo side. Kung may daning mga Comments na lang comments. sa comment section. Damo nga salamat. Hasta la vista. Bebe, double heart.